ginagawa mo? What's up guys? It's me, Pats, and welcome to my channel! Kung bago ka pa lang sa akin channel ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at hit mo na rin yung bell button para updated ka sa mga bago kong videos. For today's video, ang gagawin natin ay paano nga ba mag-order sa Shopee? Paano nga ba? Napakadali lang. Step by step ang gagawin natin. Una, kailangan natin ng cellphone. Tapos, kung naka-Android ka, pwede kang mag-download sa Play Store. At kung naka-iPhone ka naman, pwede ka sa iOS. Then, i-download lang natin ang Shopee app. Pagka-download natin, pwede na tayo doon mag-sign in. Pumunta na tayo sa screen ng aking cellphone para malaman nyo. At huwag mong kakalimutan, natapusin mo to hanggang dulo para malaman mo. Nandito na po tayo sa screen ng aking cellphone. Hanapin po natin ang Play Store. Then, i-click lang natin sa search ay Shopee. Yan, lumabas na. Kaunahan po, pindutin natin. Then, i-open ko na lang kasi nakapag-install na ako at meron na akong account sa Shopee. Yan, nagbukas na po ang aking Shopee account. Pag bago ka pa lang po, magsa-Shopee, may pipil upang ka po dun. Madali lang naman po, mabe-verify agad. Then, kung gusto mong umorder, mag-search ka lang kung anong gusto mo. Kung gusto mo ay mas, search natin. Yan, mas. Click lang natin tong mas. Then, unang-una mong titignan pag o-order ka ay yung ratings niya. Ito, 9.5k sold. Then, click natin siya. Click. Click natin yung mga reviews. Yan. Kita natin yung mga items. I-check mo lang kung maganda nga ba. Yung mga feedback ng mga nakakabili na. Then, mag-back tayo. I-add to cart mo lang yung gusto mong orderin. Gusto ko ng black. Mustard, gray, maroon, baby pink, and rush color. Pagkatapos nating ma-add to cart yung gusto nating i-order, pupunta na tayo dito sa taas. May makikita ka diyang cart. Pindutin mo lang yan. Then, paano nga ba mag-check out? I-click mo lang yung gusto mong i-order. Click lang natin yan. Then, yan.
Na-click na natin. 147 pesos ang babayaran ko. Then, kuha tayo sa platform ng voucher. Free shipping voucher up to 60 pesos. Click lang natin yan. Click. Then, may makikita ka ditong 12% coin cashback, means 100 pesos cap at 100 coins. Click natin yan. Meron tayong 17.64 coins na ma-earn pag binili natin yung product. Then, okay. Then, may redeem coins. May 13 pesos ako dyan na naipon. Pwede mo rin siyang i-click para mabawasan yung iyong in-order. Then, check out. Yan, address, mga pangalan. Lagi mo i-check yan para hindi ma-delay or hindi mawala yung order mo. Click lang natin yan. Tingnan natin kung tama ang mga in-order natin. Sa J&T Express, 20 pesos na lang ang ating shipping fee. Dahil may voucher tayo, kaya naging 20 pesos. Dapat 80 pesos yan. Then, may 17.64 coins tayong makukuha pag na bili na natin yung product. Then, yung redeem coins ko, yan. Ang laki na nabawas. 154 na lang ang aking babayaran. Then, select natin muna yung payments. Gusto ko ay cash on delivery, COD. Click lang natin. Hintay-hintay lang. Yan, naglabas na po yung cash on delivery. Yung Shopee coin na po yan, mapupunta po yan sa Shopee coin nyo. Itong Shopee coin to be earned, 17.64 coins, mapupunta yan sa Shopee coin. Pag na-avail mo yung order na to. Then, place order. Yan. Pending pa kasi hindi pa siya na kiklik ng seller. Pag na-click na siya at na-approve na, mapupunta siya sa to ship. Yan, yung mga order ko pa na hindi pa na-ship. Then, pag natapos nang i-ship, to receive na. Then, i-order receive mo na lang siya. Pag successful mong nakuha yung order. Then, complete. Ganun lang po kadali mag-order sa Shopee. Then, yung mga na-cancel ko, then return. Thank you for watching. It's me, Pats! At huwag mong kalimutang mag-subscribe sa akin channel. At i-hit mo na rin yung bell button para updated ka sa aking mga bagong video. Thank you! Bye!